Simula ng ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong sa si Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayon niyong lahat. At sa rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga nagawang makasalanan, upang tayo maging marapat na gabanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimik po tayo sumandali at ating pong alalahanin ang ating mga nagawang makasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay po natin ng pagsisihan sa harapan ng ating pong na Sareno at yakapin din po natin ng tunay ang kanyang pagmamahal, pagpapatawad at lakas na ibinibigay sa ating lahat. May kababaang loob tayo pong lahat. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lupa akong nagkasala sa isip, sa salita at sa, sa gawa, gawa. At, at sa aking pagkukulang. kaya sinasamo ko sa mahal na Bening pariya sa lahat ng mga ang anghel at mga banal at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga nagwang makasalanan, at patumayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Aman naming makapangyarihan, tungayan mo kaming bumubuo sa iyong angkan. At gawin mong sa iyong paningin ay magningning. Ang kalooban naming laang sundin ang loob mo. Sa pamagitan ng paghubo, sa pag-uugali namin, sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinasabi ng Panginoon, Ang ulan at nyebe, paglagpak sa lupay, di na nagbabalik. Aagos na ito sa balat ng lupat, nagiging pandili. Kaya may pagkait butil na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap nito ang lahat kong nasa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kadakilaan ng Diyos ay hihayat. Ang ngalan niya ay purihin ng lahat ang aking dalangi dininig ng Diyos. Nawala sa akin ang lahat kong takot. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kinukupkop ng Diyos ang mga matwid at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Agad dinirinig daing ng matwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asay, hindi binibigo. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Magsitayo na po ang lahat. Hang Jesus on, eh, so Christo. Now, oh, Rica, me say, oh, hang in on, sa tinapay ay, kundi sa salitang ahal mula sa bibig na banal ng ama natin may kapal nagpupulit kami sa ang inyong Sumainyo ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo Papuri sayo Panginoon Nong panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita, gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami na kailang salita, huwag ninyo silang tularan sapagkat alam ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingiin sa Kanya, ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahinawa ang pangalan mo, ikaw nawa ang maghari sa amin, sundinawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman amen sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo patatawarin din kayo ng iyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Isang magandang hapon po sa ating lahat sa pagpapatuloy po natin sa paglalakbay natin sa panahon ng Koresma. Nasa unang linggo na po tayo ng panahong itong ibinigay sa atin ng ating Panginoon na lubos na nagbibigay sa atin ng pagpapala at kaganyang kagandahang loob para sa ating lahat. Nanaway sa ating paglalakbay na ito sa panahon ng Koresma maramdaman natin at maranasan po natin ng totoo ang kanyang tunay na kagandahang loob na ipinagkakalob sa atin at ipinagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon. At tayo naman mga humihiling nito, tayo ay tumatanggap at isinasagawa natin at isinasabuhay nito sa ating buhay pang araw-araw. Kaya mga kapatid, sa panahon ng kwaresmang ito, pinapalakas tayo sa ating pananalangin, sa pagbibigay, at sa ating pag-aayuno. Ngayon sa ating ibanghelyo, ating narinig ang pananalangin. Tinuturuan tayo ng Panginoon kung paano tayo manalangin. Dahil minsan, sa dami-dami nating sinasambit o sinasabi sa ating pananalangin, ilabagay parang walang katapusan. Ngayon, binibigyan tayo ng ating Panginoon kung paano tayo manalangin. Paano tayo manalangin. Mga minamahal na kapatid, ang panalangin ay bahagi na ng buhay natin. Hindi po lumilipas ang isang araw na hindi po tayo nananalangin sa ating Panginoon. Bakit tayo nananalangin sa Kanya? Dahil inaalala po natin ang Kanyang kapangyarihan, Inaalala po natin ang buhay nating taglay ay nagmula sa Kanya. Kaya tayo'y nananalangin para upang tayo lubos na gabayan ng ating Panginoon. Ang pinakapakay natin sa ating buhay panalangin, gabayan tayo sa ating buhay na kaloob niya sa atin. Dahil alam po natin na ang buhay natin kung walang buhay panalangin, hindi ito kumpleto at hindi ito buo sa araw-araw na pinagkakaaloob sa atin. Kaya po ngayon, ang panalangin na ito, ito ay nagbibigay sa atin ng paalala. Ang panalangin na binabanggit natin o ang ginagawa natin sa buhay natin ay isang paalala sa atin. Itoy ugnayan natin sa ating Ama. Ugnayan natin sa ating Panginoon. Alam po natin na tayong lahat ay anak ng Diyos may ugnayan tayo sa Kanya. Ang ugnayan na ito ay napapaigting at mapapalakas at mapapatibay araw-araw sa pamamagitan ng ating pagdarasal. Sa buhay panalangin, dito natin makikita kung tunay tayong naikipag-ugnayan sa ating Pong Isus na Sareno, sa ating Panginoon araw-araw. Kaya po, binibigyan tayo ng Panginoon ngayon ng paalala, pinapahalagahan, dapat natin araw-araw, ang buhay panalangin natin ay nagbibigay ugnayan sa atin. Kaya po ngayon, tinuturuan tayo ng ating Panginoon. Ano po ang dapat nating alalahan sa ating panalangin? Unang-una, kailangan po natin kilalahanin ang Diyos kilalanin po natin, papurihan po natin ang ating Panginoon. Siya ang may akda. Siya ang pinagbumulan ng lahat ng bagay na mayroon tayo. Lahat ng mayroon tayo ay ipinagkakatiwala lamang ng Diyos ito sa atin. Siya'y pinagmumulan, makapangyarihan, kaya marapat siyang papurihan sa ating buhay araw-araw. Kaya po sa pananalangin natin, kilalanin po natin. Minsan po kasi nangingibabaw ang ating kapangyarihan. Hindi po yan totoo. Dahil ang kapangyarihan na yan ay nataglay natin sa ating buhay. Ang pinagmumulan niyan ay ang Diyos. Kaya po, matuto tayong kumilala. Papurihan po natin ang ating Panginoon. At kung tayo nagpupuri at kumikilala sa binibigay sa ating kapangyarihan, marunong tayong magpasalamat. Marunong tayong magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakalob sa atin. Sana nandoon po ang ating pagpapasalamat sa Kanya. Thanksgiving. Kaya nga po, sa ating ginagawa ngayon, tayo nag, nagkakaroon ng pagdiriwang ng banal na misa. Pasasalamat pinakamatas na uri ng panalangin. Nandito ang pagpapasalamat natin. Malapit nang lumubog ang araw. Malapit nang matapos ang araw na ito. Marami po sa inyo dumaan dito sa damba ng ating Pungisus na Sareno. Kinikilala po natin ang ating Panginoon sa araw na ito. At higit sa lahat, nagpapasalamat tayo ngayon nagpapasalamat tayo dahil naramdaman natin ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kapangyarihan sa araw na ito. Nawa ang ating pagpunta dito ay hindi matapos, hindi tayo maghinawa at hindi tayo mapagod. Marunong magpasalamat dahil nasa atin ipinagkakatiwala ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan. At sa ating panalangin din, dito natin binabanggit ang ating mga kahilingan, ang ating mga intensyon sa buhay. Kaya nga po dumadaan tayo, nagpupurit, nagpapasalamat at idinadaying natin lahat ang ating mga kailangan. Wala sa atin dito ang walang kailangan. Lahat tayo ay may pangangailangan. Minsan sa lahat tayo sa mga bagay-bagay. Opo, may rami tayong kinakailangan pero alam ng Diyos ang kailangan natin. Pero sa ating personal, parang tila kulang ba? Kaya po tayo humihiling sa ating Panginoon. Kaya po, pinapala sa atin ng ating Panginoon, nagbibigay ang Diyos sa atin kung ikabubuti natin ito at dapat tayo'y mapabuti at mapabanal sa ating mga hinihiling. Sasabihin po natin, palagi naman akong dumaraan, araw-araw, nagsisimba ako sa damba ng Pongesus na Sareno, para bang hindi ako sinasagot ng aking mga panalangin, ng aking mga kahilingan sa buhay. Sabi nga po, ang ating panalangin, ang mga hinihiling natin, minsan agad-agad sinasagot ng Diyos. Very good, dahil alam ng Diyos, sa Kanyang plano at sa iyong plano ay nagtugma, kaya ibinibigay ka agad ng Diyos ang iba hindi. Dahil minsan kalooban mo lang ito. Kagustuhan mo lang ito. Kaya hindi binibigay ng Diyos sa iyo. Pero ang iba na panalangin ay matuto tayong maghintay. Hintayin natin ito. Maghintay tayo sa tamang panahon. Sa takdang panahon ng Diyos sa iyo, sa ating lahat. Kung hindi pa ito binibigay, matuto tayong maghintay. At mga kapatid, sa panalangin natin, huwag natin kakalimutan ang humingi ng kapatawaran sa Diyos. Alam po natin, inaamin natin, at likas yata sa ating lahat na mayroon tayong kahinaan. Marami tayong nagagawang kasalanan. Pero sa ating panalangin, huwag niyo pong kakalimutan. Huwag nating kakaligtaan ang paghingi ng tawad sa ating Panginoon. Ang kapatawaran na dapat nating maranasan mula sa Kanya. Binsan po kasi sa ating panalangin, tila bagay litan niya, napakahaba ng lahat ng mga hinihiling natin. No po, lahat na kahilingan nandoon, nakakalimutan na magpuri, nakalimutan natin magpasalamat, at nakalimutan natin humingi ng tawad. Ang biyaya ng Diyos dumadaloy sa bawat isa sa atin kung tayo ay humi, marunong humingi ng kapatawaran sa Kanya. Kung tayo may pagkakasala, nais man ng Diyos magbigay sa atin ng biyaya ng Kanyang grasya, kung tayo makasalanan, bumabalik lang, nagbabounce back lang, hindi pumapasok sa atin dahil may nakakahadlang sa pamagitan ng kasalanan. Kaya po, ito ang paalala sa atin ng ating Panginoon kung tayo humihiling sa Diyos, tayo humingi sa Kanya, kailangan natin humi mag magdasal, humingi ng tawad, para lubos na dumaloy sa atin ang biyayang nais natin maranasan sa buhay natin. Kaya po ngayon sa ating Ibanghelyo, ang Ama namin, na no po, narinig po natin, at alam po natin lahat yan, sa ulo po natin, Ama namin, sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo. At hanggang sa dulo, alam po natin yan. Kung ihihimayin po natin yan, ang aman namin ay buo na panalangin para sa atin. Pagkilala sa Diyos, pagpuri sa Diyos, sa kanyang kadakilaan, at himihiling tayo ng ating pangangailangan at nandoon ang paghingi ng kapatawaran sa buhay natin. Kaya nga po sa bandang dulo ng ating ibanghelyo ngayon, kung napakinggan na po po natin ng mabuti, sapagkat pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng ama. Makapatid, ano pong nais kong ibahagi na sa inyong lahat? Sa ating pagdiriwang ngayon, lahat tayo nagdarasal, lahat tayo nananalangin, pero kailangan nandoon ang pakingin natin ng tawad. Ngayong panahon ng kwaresma, nawawag natin kalimutan na magsisi sa ating mga nagawang kasalanan sa pamagitan ng sakramento ng kumpisal. No po, mangumpisal po tayo, huwag tayong matakot, huwag tayong magmataas sa Diyos makasalanan tayong lahat, lumapit tayo sa Kanya, patatawarin tayo ng Ama. Patatawarin tayo sa ating mga nagawang kamalian, sa ating mga nagawang maling kaisipan, patatawarin tayo ng ating Panginoon. Ngunit, mga minamahal na kapatid, kung nais natin ng lubos na biyaya ng Diyos sa pamagitan ng ating panalangin at pahingin ng tawad, ibahagi din natin ang pagpapatawad natin na natanggap mula sa Ama, mula sa ating Panginoon, sa kapataon natin. Dahil walang biyaya o walang nupo-bisa, kung baga ang ating pangungumpisal, kung hindi tayo marunong magpatawad ng kapataon natin. Pinapatawad tayo ng Diyos, pero tayo hindi marunong magpatawad sa kapataon natin. Hindi ganun. Ang buhay dapat natin. Kung pinapatawad tayo ng ama, ibahagi natin sa iba. Kaya nga po sa panunang kwaresma, tinuturuan tayo, di ba? Na manalangin, magbigay at mag-ayuno. Ang pagbibigay hindi lamang sa material na bagay. Sa pagpapatawad din, ibigay mo din sa iba. Ibahagi mo din sa iba. Kung pinapatawad ka, ibahagi mo din sa iba. Doon dumadaloy ang biyaya ng Diyos. Kaya po, sa panalangin ginagawa natin, ito ay napakahalagang paalala para sa ating lahat. Nagkakaroon ng kahulugan ng ating panalangin kung gagawin natin itong paalala ng ating Panginoon. Pinapatawad tayo ng Ama. Pinapatawad tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Ibahagi mo ang pagpapatawad na ito sa iba. Huwag tayong maging matigas. Huwag tayong magbataas. Gayahin natin ang pagmamahal ng Diyos. Marami po tayong karanasan sa ganitong pagkakataon sa buhay natin. Ayaw natin magpatawad sa iba. Pero humihingi po tayo ng pagpapatawad sa Diyos. Parang hindi kompleto, hindi buo. Ito po ang palala sa atin ng ating Panginoon. Kaya po ngayon, sa paglalagom ng ating pagninilay ngayon, sa panalangin ng bawat isa sa atin, hindi lamang sa paghingi ng paghingi, dahil po nakatatak sa ating isipan, ang ating panalangin na paghingi, alam na ng Diyos kung anong kailangan natin. Alam ng Diyos kung anong ikabubuti natin. Kaya lang po, ang panalangin ito ay nag-uugnay sa atin. Alalahanin po natin, nag-uugnay sa atin at bumubuo sa ating sarili, kapiling natin ang Diyos. Sa pananalangin, binubuo tayo ang ating pagkipag -pag sa Kanya upang hindi tayo mapawalay o ano man ang ating gawin sa buhay. Hindi natin kayang mabuhay na wala ang Diyos. Kaya tayo nananalangin. At pangalawa mga kapatid, ang pananalangin ay hantungan ng kaisipang kabutihan. Kaya nga po, nung nakaraang linggo, alalahanin po natin yung ibanghelyo, tukso. Kung tayo ay nakakaras ng tukso, manalangin tayo. Binibigyan tayo ng mabuting kaisipan kung tayo ay nananalangin. Nabibigyan ng buhay ang ating ugnayan patungo sa kabutihan. At sa ating panalangin, mga minamalang kapatid, nagiging matatag tayo sa buhay natin. Nagiging matibay tayo dahil marunong tayong manalangin. Muli sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang sa ating buhay, mahalaga ang buhay panalangin. Mahalaga ang pagpag-ugnayan natin sa ating Panginoon nawa wa, ito'y maging tunay na makita sa bawat isa sa atin sa paglalakbay natin, hindi lang sa panahon ng kwaresma, kundi araw-araw. Ang panalangin ay bahagi na ng buhay ng tao. Bahagi ng buhay natin araw-araw. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, sinabis Nesus na maaari nating tawagin ang Diyos bilang ating Ama. Kaya taglay ng matibay ang pag-asa, idulog natin sa kanyang harapan ng ating makahilingan. Sa bawat kahilingan ng ating pang-itutugon, ama, basbasan mo ang iyong mga anak. Ama, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang simbahan sa buong mundo, nawa'y laging magpahayag ng matibay na pagtitiwala. Sa pagdating ng kaharian ng Ama, isang kaharian ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan, manalangin tayo. Ama, ama basbasan bas mo ang iyong, iyong mga, mga anak. anak. Sa kabila ng mga kahirapan ng buhay, tayo nawa'y manatiling nananalangin at hindi mapadarang sa tukso. Manalangin tayo. Ama, Ama basbasan mo, mo ang iyong, iyong mga, mga anak. anak. Tayo naway magkaroon ng sapat na kakanin para sa ating mga pangangailangan sa araw-araw at ng kadakilaan ng puso upang patawarin ang ating mga kaaway. Manalangin tayo. Ama, Ama basbasan mo ang iyong mga anak. anak ang mga may sakit at maging ang mga nangangalaga sa kanila na way makatagpo ang Diyos sa kanilang pagpapakasakit araw-araw. Manalangin tayo. Ama, Ama basbasan mo, mo ang, ang iyong, iyong mga, mga anak. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating ipagdasal, ang ating mga personal na kahilingan o mga intensyon. Amang namin nasa sa langit, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagdinig mo sa aming mga kahilingan. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Sa iyo, Ama, Amin ang tinapay at alak na ito handog ng iyong bayang sumasamo humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatido, bakang paghahin natin ay kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na banal. Ama naming lumikha, inihain namin ang amin ding tinanggap mula sa iyong magandang loob sa aming lahat. Ang pagkain at inuming ito ay mapakinabanganawa namin bilang tagapagdulot ng buhay mong walang maliw sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman naming makapangyarihan, tunay ngang marapat, niko'y aming pasalamatan sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo si Yesu Kristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban ng mga apit, dukhat, kanyang damayan. Ngayon iyong hinahandog ang pagkakataong aming maisaloob, ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaysa ng mga Awit ng papuris sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong, Panginoong Diyos ng, ng mga hukbo, ang langit at lupa. at lupa ng kadakilaan mo, o sana sana, sana, sa kaitaasan, pinagpalaan na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana, sana, sana. Sana, sa kaitaasan, magsilood po ang lahat. Ama naming banalik ang mukal ng tanang kabanalan, kesa pa magitan ng iyong spirito, gawin mong banal ang na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, inabot sa kanya mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan kanya kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bawat walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin nyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y si nabuhay, si Kristo'y si babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamati at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na bibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Jose naming Arsobispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanan mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at maging dapatin kaming lahat na makasala sa buhay na walang wakas kaysa na mahalabering Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa na mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay din sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuskararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng papuri sa iyo, Diyos ang mga kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen sa tagubili na manakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang harian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin, patawarin mo kami sa aming, sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, sa amin at, at huwag mo, mo kaming ipahintulot sa tukso at iadyam kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligkas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan Magpakailan. magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya, at huwag ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapa at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon. At sumayorin. rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhud po ang lahat. kapatid, ito si Kristo, ang Ordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat, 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 dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit, ngunit sa isang, sa isang salita lamang, lamang ay gagaling, gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Amém. Na Nawa kami maging Nang paghilom sa ba sak sakit iyong pawiin aming puso'y iyong panatagin manahan nawa ng pag-asa liwanag sa aming pangamba ang Lord bayang dumadalangin dusat saki iyong pawiin. aming puso'y iyong panatagi dusat saki iyong awiin amin puso'y iyo panata inihahandog po ng simbahan ng Kyapo ang Nazareno Medalyon ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod, Lunes hanggang Huwebes at Sabado, mula ikawalo na umaga hanggang ikalima ng hapon. Biyernes at Linggo, mula ikapito ng umaga hanggang ikaanim na 45 ng gabi. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tangi sa Keson Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdaraw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana de Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, naway aming mapakinabangan sa aming pagdiriwang ang pagubog ng aming hangarin sa buhay upang mahalin namin ang iyong mga pinaghahalagahan sa pamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Hindi kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Isus na Sareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo, makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala ng mga imay at dasalan. Sa pamagitan ng bindisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kailang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo taglay ang kapayapaan ng Pangisus na Nazareno. Salamat sa Dio! Vestro Padre, Sus Nazareno, Sinasamba kanami, Pinipin puho kanami, Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nesto Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag na. Amin kaligtasan. ta sa Nuestro Padre, Jesus na sa dinarangal kana amin. Nuestro Padre, Jesus na sa dento nilulwalhati. Namin. nuestro Padre Jesús Nazareno, dinahal canani, nuestro Padre Jesús Nazareno, nilul walhati. And